Hello katitas, magandang buhay, Tita Mira is here again dahil may gusto na naman akong ituro sa inyo guys. Okay, so ang topic natin for this video guys is kung paano mag slow motion at saka fast motion sa isang video. Okay, so gamit lamang ang KINEMASTer app. So kung interested kayo sa topic na to guys, so just keep on watching until the end dahil ituturo ko sa inyo step by step. Okay, but before we proceed guys, papasukin muna natin sa intro. Okay, intro pasok! Okay guys, let's start. So, ang first step natin gagawin guys is dapat mayroon tayong KINEMASTer. Okay, ayan po. So, kung wala pa kayong KINEMASTer, punta lang kayo sa Play Store at saka i-type mo dito sa search bar ang KINEMASTer. KINEMASTer. Ayan, then click search. Then, ayan po yung logo ng KINEMASTer guys. Then, update ang nakalagay kasi installed na siya sa cellphone ko. No? So, sa mga baguhan pa lang sa KINEMASTer, ang nakalagay dyan ay install. Okay, i-click nyo lang ang install. Okay, so after siya ma-install guys, balikan nyo ang app ng KINEMASTer and mag-start na kayong mag-edit. Okay? So, balikan natin ang KINEMASTer app. Okay guys, ngayon punta na tayo sa KINEMASTer. I-click na natin. Ayan. Okay, then pagdating dito guys, i-click natin ang create new. Create new. Ayan, i-click natin yan. Then dapat may video kayong nakahanda, no? Then click natin ang next. Okay, so ayan. So, ayan yung video ko na nakahanda. So, click lang natin yan. Then, click natin siya. Click OK. Ayan. So, i-cut natin konti kasi medyo mahaba siya, no? So, dito lang sa 3 hanggang 3 minutes lang tayo. 3 minutes. So, i-cut na natin siya. Okay, cut natin. Okay. So, ayan. So, dito guys, so kung nakikita mo siya, ayan, normal yung galaw nila, di ba? Ayan. Normal yan. So, ngayon, may part tayong gagawing slow motion. No? So, halimbawa, dito sa 15 seconds. Kikita mo, 15 seconds nakalagay. 15 seconds hanggang 35 seconds. Sabihin natin hanggang 35 seconds. Ayan. So, gawin natin yung slow motion. Okay? From 15 seconds to 35 seconds is gawin natin slow motion. Okay? So, ang gawin natin guys, i-cut natin siya. So, hanapin natin yung 15 minutes. Saan yun? Ito yon 15. Ayan, 15 minutes, seconds. Okay, i-click natin to. So, nakikita mo may lumalabas na yellow. So, i-click natin tong gunting. Ayan, kita mo yan. Click natin, tapos i-click natin ang split at playhead. Okay, para siya, ma-cut. Ayan, na-cut na siya, di ba? So, dito guys, so, i-click natin to. I-click natin ulit ito para mawala ang yellow. Ayan. So, yun? Hanggang 35 minutes yun, no? Ayan. 35 minutes. Ayan. Ayan. 35 minutes. So, i-cut na naman natin dyan. I-click natin to. Ayan, lumalabas ang yellow. Yellow. Ayan, lines ba? Yellow line. So,
paglabas niyan, lumalabas yung gunting. So, i-click natin siya. Again, i-click natin ang split at flea head. Okay, so ayan. So, pindutin natin to para mawala ang yellow. Ayan. So, dito tayo. Ito ang gawaan natin ng slow motion. From here up to here. Okay? So, ngayon, ito guys. Ayan ha. Ayan. So, pag ganon, paglagpas nitong positive sign, kita nyo yung positive sign, ilagpas natin konti. Ganon. Pagdating dyan, i-click nyo to. I-click nyo to. Ayan, lumalabas ang yellow. And then, i-click mo tong speed. Okay, tapos, yan. Ito, dito mo siya ilagay sa 0.125. Yan ang pinakamahina. Tapos, itong 0.5, mahina din yan. Pero for the sake of this video guys, ito ang pinakamahina ang gamitin natin. Okay, so once na malagay mo dyan, i-click mo tong check. Ayan. Click natin. Tapos, i-play natin siya from the start. Okay. Ayan, regular na galaw nila yan guys. Normal na galaw. Oh no! Ayan guys, nag-start na ang slow motion. Kikita nyo? Ayan. Ayan. Diba slow motion na siya? Ayan. Ayan. Okay. Ayan. So, normal na yung galaw niya. Hanggang 35 lang yun. Hanggang dito lang yung slow motion niya. Diba? Hanggang dyan lang. Ayan. So, dito guys, ano na naman, hanap na naman tayo ng ano. Diba? Nag-slow motion tayo dito. So, dito sa 40, palagay na lang natin sa 45. Ayan, sa 45. I-cut na naman natin siya. I-apply na naman natin ang fast motion. So, i-cut natin to siya. Ito. I-cut natin siya hanggang, sabihin na lang natin hanggang 1 minute. Hanggang 115, 120 minutes. Hanggang dyan. So, i-cut natin siya. Okay. So, cut natin. So, click speed. Gunting. Ayan. Then, click split at flea head. Ayan. Ayan, hati na siya. Then, balik tayo dito. 15, ano yun? 40. So, dyan na lang, 52. Dyan ba yun? O, kahit dito na lang. Okay? So, i-cut natin yan. Cut natin to. So, click gunting, click flea head, split flea head. So, ayan siya. So, itong area guys, from 49 minutes up to here, 1 minutes and 19 seconds, i-fast motion. So, again, ilagpas natin sa positive sign, then click speed. Ayan. Then, ilagay natin siya sa number 2. Ayan. Nakikita nyo, ilagay natin siya sa 2. Ayan. Click natin. Oh, no. Uncheck. I-click natin uncheck. Ayan. Okay. Then, try natin ha. Try natin. So, ayan. Normal nila na galaw. Ayan, normal nila nagalaw guys. Then, slow motion na siya. Nag-start na ang slow motion. Ayan, then, after 30. Ayan, so,
So, ngayon, malapit na ang fast motion. Tingnan natin ha. Yan, fast motion na yan guys. Tingnan mo. Tingnan nyo. Ayan. Ayan, fast motion na yan guys. Ayan. So, lagyan natin ng slow motion natin uli. Yan, slow motion natin, ikat natin ha. Ikat natin. Ayan, i-slow motion natin tong dito na part. Ito. Okay. Slow motion natin siya. Gawin nating 1.25. Ayan. Click natin yan. Ayan na siya. Click mo uncheck. Okay. So, di ba speed yan. Fast motion yan. Kaya tingnan nyo ha. Ayan guys, slow motion na naman. Diba? Ganun lang siya ka-simple guys. So, I hope na this video is makakatulong sa inyo guys. No? So, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel guys, so, subscribe na kayo guys dahil ang channel na to ay mag-a-upload ng mga tutorials. Random tutorials guys. No? Kung gusto nyong matuto, so this channel is good for you. Thank you so much for watching guys and bye for now.